Magpapadaan tayo ng tren mga kalabarkada at titignan natin kung gaano pa kabilis yung bullet train ng Japan. Ayun, ayun na, ayun na, ayun na. Bilis. Magandang umaga po sa inyong lahat mga kalabarkada. Kumusta po kayong lahat dyan, mga idol, mga master, sa inyong lahat na mga subscribers natin dyan. Kumusta po kayong lahat dyan at sa mga viewers natin din. Kumusta po kayong lahat. This is Labs Island Adventure and welcome back na naman sa ating panibagong videos. For today's video mga kalabarkada, dito tayo ngayon sa quarantine hotel natin. So yun, ang gagawin natin ngayon mga kalabarkada, nandito yung rail ng Shinkansen o yung bullet train ng Japan. So magpapadaan tayo ng tren mga kalabarkada at titignan natin kung gaano pa kabilis yung bullet train ng Japan. Ayun, ayun na, ayun na, ayun na. Bilis. Nakita nyo yung mga kalabarkada, ang bilis. Ang sarap tignan napakabilis, grabe. Ito, ordinary train naman to mga kalabarkada. Yan yan ang ordinary train dito sa Japan. Yan. Diba? Tingnan natin yung mapapadaan ulit tayo ng bullet train mga kalabarkada. Sus, grabe, nakita nyo, sobrang bilis. Nakita nyo yun mga kalabarkada, sobrang bilis. Yun yung bullet train ng Japan mga kalabarkada. Bullet train means grabe, parang binaril, sobrang bilis mga kalabarkada. Grabe. Yun. Nakita nyo yung kanina, yung ordinary train naman ng Japan, yung kulay dilaw. Yun naman yung parang LRT, kung tawagin natin sa Pilipinas. Ganun. Ordinary train ng Japan. Yun. Makita nyo, grabe, sobrang bilis dun mga kalabarkada. Grabe.